guys! Welcome back to my channel! Gusto nyo ba po malaman pa ang ibang ritual tungkol naman po sa balahibo ng pusang itim? Ayan. Para po, uh, kumbaga, yan po ay kung meron sa inyong tahanan or meron po yung inyong bossing, kagaya ng ating mga bossing na manonood, ang bossing daw nila ay merong uh, kulay itim na pusa. Yan, hindi ka na mahihirapan kapag kaganyan. Yan, ang video ito ay para po sa inyo. Today gonna be a little something Special thing in stone. dala sa ate ng balahibo ng pusang itim Kaya, kagaya po na sinabi ko po sa inyo na kapag yan ay dumaan sa inyong harapan ng gate or sa inyong harapan ng inyong main door ay painumin niyo po siya ng gatas at yan ay magdadala ng swerte sa inyo at ito pa po kung halimbawa ang inyong boyfriend o ang inyong asawa ay nagluko at gusto nyo wag nang maulit pa ang kanyang ginawang kasalanan sa inyo, ang gawin nyo po ay maghanap kayo ng balahibong uh, itim na mula sa pusa. Kung halimbawa eh kung saan siya humiga, yan po ay sinisigurado ko sa inyo na meron po yung balahibo na maiiwan sa kanyang hinigaan. Kung halimbawa kasi po dito sa amin, sa lugar po namin, dito sa aming tahanan, doon sa may garden doon po ay mahilig na may pusang itim po doong napunta at pusang puti na natutulog lagi doon sa ilalim ng aming mga upuan doon yun po ay nakikita ko Uh, nag, sila ay nagpapagpag ng anilang balahibo at nakikita ko nagliliparan lamang yung mga itim na balahibo at ganun din yung puti yun, kinukuha ko po agad-agad yung itim na balahibo niya, yan po ay magdadala ng swerte ganoon din po kung halimbawa yun ay namamahinga doon, tatawagin ko muning, tapos po lalapit po yun ay inumin ko po ng gatas, yun po ay magdadala sa atin ng swerte at kaya lagi-lagi naman nandoon sila kasi kailangan ko din naman sila kapag ako ay nangangailangan ng mga ganyan sitwasyon, ngayon kung kayo po ay may ganyan din sa inyong tahanan huwag niyo po siyang itataboy kasi yan po alam niyo po ba yung mga pusa na inuowian, inu inu halimbawa ang pusa po sa inyo ay tatlo ang kulay yan po ay swerte, huwag niyo po yan itataboy tapos yung itim naman magdadala, magdadala rin po yan sa atin ng swerte, lalo-lalo na sa mga ritual ko pong itinuturo sa inyo. Kumbaga, kailangan po natin sila. Kaya, wag nyo po yung itataboy. At, takot po ang mga bad spirit dyan. Yung lisik po at talas na kanilang mga mata, takot po ang mga bad spirit. Yung mga good spirit, nandoon. Pero, yung mga bad spirit, takot po dyan. Kaya uh, yung mga may duno at saka mahilig sa pusa ay talaga naman nag-aalaga ng pusa. Yan po kasi may mga ibig sabihin po yan. Ganon din yung pagkalmot ng pusa. At uh, yun nga, yung mga balahibo, yan po ang pinakamayor. At kung ano man yung dinilaan na part ng pusa, yan po ay may mga ibig sabihin lahat po yan. Ngayon po, kung halimbawa ang inyong mister ay nagluko at ayaw nyo nang mauulit pa ang kanyang ginawang kolokohan. At kung ang inyong boyfriend ay ganon din naglukos na sila at nangako na na hindi na mauulit pa, ay eh gawan nyo na ng ganito ritual. At ito ay sinisigurado ko sa inyo na hindi na talaga mauulit dahil, ah, kumbaga, siya mismo ang iiwas at saka lalayuan rin talaga siya ng tukso. Hindi na mauulit muli ang kanya pong panloloko sa inyo. Ang gawin nyo po, maghanap po kayo ng balahibo ng pusa at maglagay po kayo sa isang uh, clear na lalagyanan. na bawa yung mayonnaise or kaya po yung uh, cheese whiz na wala ng laman. Hmm. Di ba po yan ay huhugasan natin? Tanggalin nyo po yung mismo cover po niya kasi kailangan clear. Pwede na po yan. At pagkatapos ay eh, maglagay kayo ng ng suka. Kahit kalahati lamang po noon. Kalahate ng lalagyan na ganoon. kalhati lamang ng suka ilagay nyo, ibuhos nyo. At pagkatapos ay ilagay ninyo kahit ilan na balahibo ng pusang itim. Kahit isa pwede na. Or mas marami, okay na okay. Ilagay nyo po dyan at takloban nyo. Ito po ay itago nyo po sa malayong malayo. Halimbawa sa taas. Basta wala nakakakita. Or pwede rin po sa ilalim ng inyong, ng inyong kama o sa likod ng inyong pintuan. Pero mas mainam, yan po ay tipong wala makakita talaga kahit sino kasi may tendency, lalo ng tatambuka, may tendency na may makakita po niyan. Kaya ang gawin nyo sa mataas na lamang. Yan po ay talaga naman ang asawa ninyo o ang inyong boyfriend ay kahit kailan ay hindi hindi magluluko sa inyo. Basta ang pagganap po niyan ay Tuesday or Friday at uh, may kahilingan. Magtitirik tayo ng kandilang puti sa ano, tapos banggitin natin ng tatlong beses ang pangalan ng inyong minamahal at sabihin nyo wag nang uulit sa kanyang pinagagagawang kalukuhan. At yun po ay sinisigurado ko sa inyo, hinding-hindi na yan mauulit. Lalo na po kung isi-shake nyo po yan lagi tuwing biyernes. Yung, yung bote pong yan na meron pong balahibong pusang itim at suka, isi-shake nyo po yan kada biyernes. Ay, nako, ewan ko lamang kung hindi yan eh, talagang ikaw lamang ang pinakamaganda at magniningning sa kanyang mga mata. Ikaw ay mamahalin nyo ng labis-labis at hinding-hindi na yan magluluko. At kagaya din na sinabi ko po sa inyo na kung ang inyong boyfriend or ang inyong asawa ay napakalakas ng sex Appeal. at gusto nyo ito ay mawala. Uh, sabi ko po sa inyo dati, eh, maghanap kayo ng figurin or kaya maliit na aura ng pusa or magpa-develop po kayo. Pero ang mas mainam po nito talaga, ang uh, nasa isip ko po, pwede rin yung nasa magazine. Tapos, uh, pa-develop ninyo. Hindi po pala. Mas mainam kasi, yung po mismong totoong pusa na inyo pong kukunan ng larawan. Pukunan nyo ng picture. Ang bawa, may pusang nakaupo doon. nyo po yung kulay itim na pusa. At pagkatapos ipa-develop nyo. Ito po ay ilagay nyo sa kanyang damitan. Kagaya na lagi ko po sinasabi sa inyo. At ganun din. Or kaya, kung hindi po sa damitan, at siya naman ay hindi naman magtatanong na anuman, lalo't ginawa nyo na po ng suka, ilagay nyo po sa kanyang wallet para kahit saan siya magpunta. Ay, naku, lalayo ang payan. Malayong, malayo sa kanyang mga tukso dahil, di ba po, bang, mga pusang itim, akala po natin yan ay malas. Yan po ay... Um, magdadala ng swerte. Pero karamihan sa atin naniniwala na malas yan. Kaya yan po ay kusan lalayuan. Kung baga uh, panatag ang kalooban ninyo na wala po na ma wala nang aakit sa kanya at wala nang sa, sa kanyang magkakagusto kundi kayo lamang. Kapag po meron siyang larawan ng pusang itim sa kanyang pitaka. Yan po ay nagawa ko na. Kaya kahit siya eh halimbawa nagpaalam sa akin. ako uh, na narin may pupuntahan siya. Asya, sige, lumakad ka. At ang ina-expect ko ay gagabihin siya. Ay, ang bilis. Nang galing ka na kagad, ka, bilis mo naman. Sabi niya, oh, eh, bayo oo, gusto mo pa ba ako magtatagal? Sabi ko, hindi naman. Kaya lamang inaasahan ko igagabihin gagabihin ka. Yun po. Kung baga, wala na sa kanya yung paggalagala, wala na po sa kanya yung mga gimmick-gimmick pa, pag, makikipagbarkada, lalo na ang chicks, wala na po yan. Kung baga, ikaw na ang ano, o ikaw, gumalagala ka naman, ba't ikaw eh, nandito na lang lagi, ganyan-ganyan. Aba, masaya na ako nag, ah, ano, masaya na daw siya naglalabay. <laughs> Di ba? Kung gusto niyo kagaya ng mga nagko comment sa akin, na gusto niya na magkaroon ng happy family, or kaya po ng ganon, na talagang nakikita niyo ang kabaitan na bihirang-bihira sa mga lalaki yan. Kung gusto niyo gawin yan, at yung mga nakakakilala sa akin, at mga nakikita nila na ng ang ginagawa ng mister ko, at kung gusto niyo gawin yan, ay gawin nyo. Kung gusto nyo mangyari sa inyo, yung gano'n, no? Eh, paglalaba, eh, pagluluto, gigising ako, luto na. <laughs> tapos, paglalaba, mamamlan All around. Oh, tapos yan. syempre, um, ano pa yan, yung kumbaga, narakit pa yan sa pagkakakitaan. Tapos, ah uh, pagkadating na ano, oh, pera, yan na, surrender lahat. Ganon. Gusto nyo ba po magkaroon ng ganon? pues gawin nyo po yan lahat na aki tinuturo. Dahil ganyan-ganyan ang mister ko. Lahat mo ng mga kabatch ko o mga nakakakilala sa akin ay nagtataka. Hanggang ngayon ay kami po hindi nagkakaiwalay. Kung sino pang parang inisip nila dati na magkakahiwalay ka agad sila pa hanggang ngayon ang magkasama dahil po sa mga ritual ko nang ginagawa kahit harapan pa sinasabi ko na lang na, nagayum ako na yan eh wala na sa dami-dami ko pa naman pinagagawa sa kanya eh, wala na yan kahit malaman niya eh, bahala siya harapan nga po minsan eh, sinasabi kong nagayum ako na yan tapos na yan ano ba nagulat may pumunta kay Lala aba naglalabas siya no sasabi sa mister ko o nga, kakatapos ko pa nga lang din magluto. <laughs> Ngayon, sabi, Opa, napakabait naman ang asawa mo. Oh, Siyempre, naggawan ko na eh. E, paano pa? O, oh, kung gusto nyo po na ganun din, ay di, ay di, gawin nyo na rin. ba diba, no? Para ho, oh, magkaroon ng forever. At tapos, kayo naman eh, uh, huwag nyo naman din masyadong abusuhin. Eh. Yan. <laughs> Nagpayo eh, di ba? Pero yun po ay tunay na tunay dahil kagaya nga po ng iba mga nakakilala sa akin ay talaga naaamay sila sa kabaitan ng aking mister dahil sa aking mga pinagagagawa. Kung bagay, siya lutong-luto na sa gamot. <laughs> lutong-luto na sa mga pinagagagawa ko. Kaya kung ako sa inyo at gusto niyo at kayo po ay nakapanood ng ating video ay gawin nyo na kaagad ng walang alinlangan kasi ako po ay gumagawa at talaga ako may paniniwala sa aking kakayahan na talaga namang siya ay aking magagayo Kaya ka, ko ako sa inyo ay gawin nyo na kaagad-agad dyan. At lubos kailangan ang paniniwala. Dahil kung hindi po lubos ang inyong paniniwala at kayo po ay may doubt sa inyong gagawin, ay huwag nyo na po siyang gagawin. Dahil ang ating pong video, lahat po na aking mga sinishare ay wala pong sapilitan na pagganap. Kung baga ako po ay masaya na na share po sa inyo at ako po ay maaaring makatulong lalo na nga po sa mga ganyan, lalo na nga po kung mababangis ang inyong mga napangasawa at sampal dito konting sagot lamang ako po ay may kakilalang ganyan. O hindi ngayon ay di siya eh, si ano, yes commander na. <laughs> Dahil nga po sa mga ganyan ritual, lulutuin natin sila sa lahat ng mga ating kaalaman. Ewan ko lamang kung hindi sumunod lahat sila sa ating kahilingan, sa ating gusto. Pero syempre, nandun pa rin yung uh, toka-toka kayo ng ano, gawain. Pero nandun yung minsan eh, ah, uh, kung bagay, siya ang dami nang ginawa, magpapamasahe pa ako sa gabi para marilak sa aking isip. Di ba? O, o sa, saan pa kayo makakahanap ng ganyan? all around na. bakit ako kung ano pang sabihin mo, tapos ako pa mamasayin. Ah, ba? Diba? Ganun po yun. Kaya ako, ako po sa inyo, ay maniwala na kayo sa akin sinasabing ganyan dahil lah lahat po ng mga nakakilala sa akin at nakakita na nagaganap sa amin ay talaga namang tunay at ikaw ay maaamay sa sabi ni eh, sana lahat ng lalaki ay ganyan dahil nga po sa sa mga pinagagagawa ko lutong-luto na siya kumbaga eh kung gusto niyo lutuin, lutuin lahat ng ating mga ritual na pinagsasabi ko po sa inyo, mga sinishare ko po sa inyo, ay kailangan ay lubos ang paniniwala at gawin niyo na po kaagad. Yan. At syempre, ang una sa lahat ay pananalig sa Panginoon. Ipagdasal natin ang lahat-lahat ay maging mabuti para sa atin. At ilayo tayo sa anumang mga kapahamakan. Yun lang po guys. Salamat po sa panunood. And don't forget to subscribe my channel. Salamat mga kabasing ka.